Hi guys, welcome back to Jibjeros TV. Our tutorial for today is how to hide your application using dial contact. Okay, so let's start. Okay, simulan na natin. Punta lang tayo dito sa settings. Tapos dito sa privacy. Okay, hanapin natin dito app lock. Okay, may nilagay akong privacy sa app lock ko. Okay, pagkatapos nyong mapindot, ganito ang lalabas. Okay, meron siyang 5 na example. So ito na lang, messenger, wag na to, dial contact ko to. Facebook, messenger, messages. Okay, lock. Now, wag na natin gamitan ng fingerprint. Pwede rin gamitan natin ng fingerprint. Okay, ayun na, no, na-lock na natin sila. Dito andyan pa sila, tingnan natin muna. Dyan pa yan, mga Facebook, message. Okay, kalat sa nakalagay. Dyan pa sila, no. Okay, ano pa ba yan? Messenger. Okay, andyan pa yung messenger ko. So ngayon, i-hide natin sila. Okay, let's go. Go back tayo sa settings, privacy. Okay, apps lock. Apat na apps na lock natin. Facebook. Okay, dito makikita natin pag pinindot natin ng Facebook, hide from home screen. Okay, click natin. Dito lalabas, you're using hide from home screen for the first time. Please set an access code. Okay, gagawa tayo ng access code. Set access code. Example dito, hashtag 00 hashtag, mga ganyan. Okay, try natin hashtag 666 hashtag. Okay, pwede, done na natin. O ayan, mayroon silang mga example. Okay, done. Tingnan natin kung makikita ba natin dito sa dial hashtag 666 hashtag. Okay, lumabas po siya. Ayan, o. Okay, try natin yung iba. Privacy. Okay, Slack. Okay, yung messenger, messenger. Okay, hide message, hide. Ayun, dial na natin para malaman nyo talaga na andito ako sa contacts. Tingnan natin dito sa settings. Okay, ayan ang settings. Try natin hashtag 666. Okay, hashtag. Ayun, lumabas na sila. Kung mapapansin nyo, nawala yung messenger ko dito. Message, nawala rin. Search natin Facebook, nawala rin. Ay, o ayan, Facebook gaming na lang natira. So ayun na nga guys, salamat sa panonood nyo.